So that is meant by what is a closure property. So again, two integers that are added and multiplied remain as integers. Next. The closure property for addition. So closure property in addition and closure property in multiplication. So the first one is closure property in addition. So for real numbers states that if A and B are real numbers, then A plus B is a unique real number. So yun po yung sinasabi ko. Kapag mag-multiply or mag-add kayo ng isang number, ang sagot pa rin yung number. So the closure property for multiplication, what is this all about? For real numbers, unique real number. Nag-present pa ba ako, guys? Yes, sir. Opo. Opo, sir. Next, number 2, we have the commutative property. Commutative property, changing the order of two numbers that does not affect its output. Example, kapag pinagpalit-palit nyo daw yung order ng isang number, hindi siya mag-change ang answer. Yun pa din yung sagot. There are two commutative property. We have commutative property in addition and commutative property in multiplication. So, yan po. So, A plus B is equal to B plus A, or A times B is equal to B times A. So, let me show you an example of commutative property. Makita niyo yung kuan ko? Whiteboard. So, the commutative property, ganito po. 2, wait lang. Okay, 2 plus 3 is equal to, pag binaliktad po natin siya, magiging 3 plus 5. Tama? Ay, 3 plus 2 rather. Now, tanong ko sa inyo, ang 2 plus 3 ba the same sa sagot ng 3 plus 2? You type your answer in the chat box, yes or no? Opo? Sure? Yes, of course. It's the same. So 2 plus 3 is equal to 5. And 3 plus 2 is also 5. So ito po yung order na sinasabi ko. Itong 2, siya ang pinakauna. Ngayon, siya na ngayon ang huli dito. Next, itong 3 naman, siyang ikalawa o siyang huli. Ngayon, siya na pinakauna. Yan po tinatawag na order. Ibig sabihin po ng order, yung kung saan siya nakaposisyon. Hindi po yung order sa Jollibee, ha? Order po, ibig sabihin saan siya nakalagay. First, second ba siya, third, fourth. Ipagpalit-palit mo man daw yan siya, ang sagot is the same pa din. So, 2 plus 3, naging 3 plus 2, the same pa rin ang sagot, 5. Anong tawag ulit niyan? Order. Order? Hindi, ano tawag ng property? Sulat nyo, letter C nag-start. Chat nyo, i-chat. Commutative property. Yes, that is commutative. From the word commute. Ibig sabihin ng commute, nagbiyahe. Asa ka padto, mag-commute ko padulong eskwelahan. Ay, magko-commute ako papuntang eskwelahan. Ibig sabihin po ng commute, lilipat ka from one position to another position or order. From one order to another order. Ganun po ibig sabihin ng commute. Okay, next.
property. Next, what is this associative property all about? When you say associative property, changing the grouping of numbers that are being added or multiplied does not affect its value. Kanina, ang i-change po natin yung order, commutative ang tawag. Ngayon, pag i-change naman daw yung grupo or yung parentheses or yung braces na tinatawag, hindi naman daw maka-affect ang kanyang sagot. Tawag sa kanya associative property in addition or associative property in multiplication. So I'll be showing you an example of that. So we have 1 plus 2 plus 3. Okay, gigroup ko itong 1 and 2 using a parenthesis. Anong sagot kaya? 1 plus 2 plus 3. Or 1 plus 2 muna, magiging 3. Tama? Bring down. So 3 plus 3, that is 6. And that is equal to 6 dito sa kabila. Now, what if baliktarin natin yung groupings? What is the first group here in my example? Anyone? What is the first group here in my example? Again, ang characteristics po ng isang grupo dapat meron siyang parentheses. Now, ano po dyan ang grupo? 1 has 2. Yes, that is 1 and 2. That is the first group. Now, if we are going to change the grouping, ano yung magiging grouping na bago? Sino kaya magkagrupo? 3 plus 2 po. 3 plus 2, very good. So, magiging 3 plus 2 na siya. So, yung kaninang 1 plus 2 plus 3, magiging 3 plus 2 na yung grouping. Now, the same pa din ba ang sagot nito sa kanina? Sige, try natin. 1 plus 2 plus 3 is 5. And 1 plus 5 is 6. 6 din ba yung sagot kanina sa unang gawa natin? Ito yung unang ginawa natin. 6 din ba ang sagot? Yes. And that is the same with the second one na ginawa natin. Tingnan yung grouping ng ikalawa. Ito yung grouping ng ikalawa. So, 2 and 3. Yung the first group naman is 1 and 2. So, ibig sabihin po niyan, pag pagpalit-palit man daw natin ang grupo or yung parentheses, the same pa din po ang sagot. Ang tawag po sa kanya is associative property. Next. The next property, ano yung unang property gani? Kapag mag-add ka, ang add ka ng number, ang sagot mo number ulit. Ano tawag nun? Closure property. Closure. Kapag nag-change ang order, ano tawag? Or position? Commutative property. Commutative property. Kapag nag-change ang grupo, ano tawag? Associative. Associative property po. Next. The fourth one is distributive property. So, distributive property. From the word distributive or distribute, we are distributing a particular number. When two numbers have been added or subtracted, and then multiplied by a factor, the result will be the same. When each number is multiplied by the factor, and the products are then added or subtracted. Ano pong itsura nito? Ganito po. Can you look at the symbol? A times, ang parentheses po is times. A times the quantity B plus C is equal to AB plus AC. Ha?
Anong nangyari sa equals niya? Yung sagot. Naging ilan ang symbol ng A? Dalawa, sir. Naging dalawa. Pero ang B, isa lang. Tama? Ang C, isa lang din. Pero kanina, yung pinagmulan niya na A plus B plus C, isa lang A, isa lang B, isa lang C. Ngayon, naging AB, naging AC. Ano kaya yan? So, ito po. Example, 2 times 3 plus B. Okay. 2 times 3 plus B. Or rather, pagbasa niyan, 2 times the quantity 3 plus B. Again, ang pagbasa po niyan, 2 times the quantity 3 plus B. Now, ang distributive property po, ganito po. Ano yung unang number na nasa labas ng grupo? 2, sir. Again, Ashley? 2, sir. Tama? Ano po? Sabi ni Ashley, parang 2 yung narinig ko. 2. 3. Sabi ni Tres, 2 din daw. So, yung labas na numbers, sa labas ng grupo na nakaparentheses, ang number is 2. Ibig sabihin po ng distribute, itong 2, i-multiply daw natin siya kay 3. Itong 2, i-multiply daw natin siya kay B. Tapos, kopyahin kung ano ang symbol. Ganun po. Which is positive. So, magiging 2 times 3, magiging 6. Tama? Ito yun siya. Next, anong symbol? Plus. 2 times B, magiging, ang B ba, pag i-multiply mo sa dalawang beses, magiging dalawang B din siya. So, magiging 2B. Ganun po. Again, si 2 times 3, una, tapos si 2 times B, ang ikalawa. Tapos kung ano yung symbol, kung plus ang symbol, plus din nilalagay. Next, another example. 3 times C plus D. Sige daw. Unahin natin si 3 times C. Ano yung sagot? 3C, sir. Tama. Next, ano yung symbol na ginamit? Plus. Plus. Sulat din ang plus. Next, si 3 times B. 3D. 3. Okay po. Yan po ang tinatawag natin na distributive property. Ibig sabihin yung number na sa labas ng grupo, i-distribute natin ng isa-isa sa loob. Yun po ibig sabihin yan. Distributive property. Okay, next. The next one is identity property. Identity. Ikaw, paano ba nakilala ang iyong sarili? Babae ka ba? Lalaki ka ba? May buntot ka ba? Ganun. Yun po yung sabihin na identity. Anong identity? Anong pagkakakilanlan mo? Yan po ibig sabihin ng identity. Pero sa mathematics, meron din pagkakakilanlan ang mga numbers. Pag mag-add ka ng 0, example, 3 plus 0, anong sagot? 0, sir. 3 plus 0? 3, sir. 3. O, mag-add ka ng, meron kang 5 piso. Yung kasama mo walang pera. So, i-add mo yung number nyo. I-add nyo yung pera nyo. Ilan yung sagot? 8. Yung kasama mo may 5 piso. Yung isa walang pera. I-add nyo yung pera nyo. Ilan yung sagot? 8, sir. 5 plus 0. Ilan po ang sagot? 5. 5 pa rin. Kanina, 3 plus 0, 3 pa rin ang sagot. Ngayon, 10 plus 0, ilan ang sagot?
10. Napapansin nyo? Anong napapansin nyo sa gi-add nyo? Nag-add kayo ng 0, ang sagot yun pa din. So yun po yung tinatawag na, wait lang ha, i-chat ko lang ha. May meeting kasi. Sir, nasa online class ako. So yun po yung identity property ng addition or additive identity. Any number added to 0 will be the number itself. So again, lahat po ng number na i-add mo sa 0, kung ano yung i-add mo doon, yun pa din yung nasagot. Ganun po yung additive identity. Next, sa multiplicative inverse naman, lahat ng number na i-multiply mo sa 1, ang sagot, yung number pa din. Example, 1 times 5, 5. 1 times 7, 7. 1 times 900, 900. Kung ano yung number na yun, yun pa din yung sagot. Kung 900 ang i-multiply mo sa 1, 900 pa rin ang sagot. Tawag doon, multiplicative identity. Now, pag tinanong sa inyo, what is the additive identity? Ang sagot nyo, 0. Pag tinanong sa inyo, what is the multiplicative identity? Ang sagot nyo, 1. Ulit, pag tinanong sa inyo, what is the additive identity? Ang sagot lagi is 0. Pero pag tinanong sa inyo na multiplicative identity, ang sagot is 1. Tandaan nyo ha, mag-quiz tayo mamaya. Next, inverse property. So, additive inverse. It states that the sum of any number and its additive inverse is 0. The additive inverse of positive number is the negative of that number. Ha? So daw? So it look like this. Wait lang. Additive inverse. So from the word additive, nag-plus ka. Ano po ang opposite ng 5? Ano ang kabaliktaran ng 5? We have negative 5. Tama? So pag sinabi pong opposite, yan po yung negative niya. So 5 plus negative 5, the answer is always 0. Ganun po siya. Kasi ang 5, yung 5, tandaan niyo, yun yung pera nyo. Yung negative 5, yan yung utang nyo. So kung meron kang pera, tapos meron kang utang na negative 5 din, ilan na lang yung pera mo? 0. Ganun po siya. So next, negative 3. Anong opposite ng negative 3? 3 po. Positive. Positive 3. 3. So the answer is also 0. Yan po ibig sabihin ng additive inverse. Yung i-add siya sa kanyang opposite. Lahat ng number na i-add mo sa kanyang opposite, ang sagot is 0. Ganun po, ganun po yun siya. Next, multiplicative inverse. Ikalawa, ito siya na additive ay na inverse property. It states that the product of any number that is multiplicative inverse or reciprocal of 1, the multiplicative inverse of the number A is 1 over A. Number A, letter man yan. Paano yan naging number? So sa mathematics po, lahat po ng letter are number. And lahat po ng numbers, hindi pwede maging letters. Ganun po siya. So, example po nitong multiplicative inverse property. 2 times
1 over 2. Okay. Ibig sabihin po niyan, itong 2, ito po yung number. Ang inverse niya, lagyan mo lang ng 1 sa taas. Or gawin mo siyang fraction. Again, ang inverse po ng 2, lagyan mo lang ng 1 sa taas. Or gawin mo siyang fraction. So ang sagot po niyan is always, tulad ng sinabi kanina sa definition, always 1. Paano? Tingnan natin ha. Balikan ko. So, ito siya, i-multiply natin. 2 times 1 is 2. Tama? Over, ito siya yung over kanina. So, meron tayong tinatawag na invisible 1 dito na side. Invisible over 1. So, lahat po ng numbers, meron siyang invisible over 1, tulad ng gidrawing ko. So, 2 over 1. So, multiply natin sila. 1 times 2. 2. Tama? And 2 over 2 or 2 divided by 2 is equal to 1. Kaya 1 yung sagot kanina. Ganun po siya. So, another example. 3 times, anong inverse ng 3? Again, ang inverse ng 3, lagyan lang ng 1 sa taas. 1/3, sir. 1/3. Yan. So, 1 times 3. Ito po. 1 times 3 is 3. Tapos 3 times invisible 1. 3 Invisible gyapon. 1. Yapon. 3 divided by 3. 1. 1. So 1 pa rin ang sagot. Tawag po niyan is multiplicative inverse. Okay, that ends our lesson for module number 4. Okay, let's proceed now to module number 5. Wala man tayo activity ha, lesson muna tayo. So module number 5 tayo. For a while, naghinang internet. So we are now on module number 5. So let's proceed. Lesson 1, expressing rational numbers from fraction form to decimal form and vice versa. So rational numbers na tayo. Ano ba yung rational numbers na naman yan? Huy, naku. Rational numbers, tawag po niyan decimal fraction. Yan po yan sila, ang rational numbers. So example ng rational numbers, tulad na nakikita nyo sa monitor. 214 and 258. Ano yun basahin? 214.258. 258. Usually ganyan pagbasa. 214.258. Pero pag isa-isahin natin siya ganito, 214.258 thousandths. Again, 214.258 thousandths. Ganun po siya. So, 214.258. Ano yung mga parts na number na yan? Ito yun siya, tingipakita ko ha.
point. Ayaw mag-point. Uy. Parang siyang kulangot. 214.258. Ito yung number kanina, di ba? So, itong 2 dito, 100 ang tawag niyan. 100. Itong 1 naman, tens. Tag 10, 10, 10, 20, 30. Itong 4 naman, ones. Itong point, ano tawag niyan? Kindly type your answer. Ano tawag niyan? Yung point na yan. Ano ba yun? Period? Decimal. Ang spelling ng decimal is type ko ang spelling. Decimal. Yan po spelling decimal. D-E-C-I-M-A-L. Decimal, decimal, decimal. Kulang. 2 words siya, 2 words. Decimal, nag-start sa letter P ang ikalawang word. Decimal. Decimal point. Yes, decimal point. Yan po yung tinatawag na decimal point. Kasi pag point lang po, pwede siyang geometry. We're talking about geometry kapag point. Pero pag decimal point, we're talking about the point that can be found on a number. Yun po siya decimal point. Next, itong 2, ang tawag po dito, tenths. With THS high. Sulat ko sa chat box ang spelling. Tenths. Ganyan po. Itong 5 naman, ang tawag sa kanya, hundreds. Hundreds. Yan po ang spelling. Itong 8 naman, isulat ko sa chat box, ang tawag sa kanya, thousands. Thousands. Kapag ang isang number nasa loob ng decimal point, ang tawag po sa kanya mga decimal numbers. At ang spelling po, merong PHS sa dulo. Tulad ng gitype po, tenths, hundreds, thousands. Now, ano po ang kinalaman ngayon yan sa lesson natin? So, balikan natin ngayon sa module number 5. Kasi po, ang rational number, marami po siyang, ay included po yung decimal doon. Kaya, kailangan natin malaman kung ano yun siyang pinagsasabi ko na tens, hundreds, and thousands. So, expressing rational numbers from fraction form to decimal form. When you say fraction form, merong numerator and at the same time, the lower part or yung sa baba, denominator. To decimal form. Decimal form naman, that is a number na may point. Yan, 3.15, 3.17, lahat na po na may point, tawag sa kanya decimal form na number. And vice versa. Ano yung vice versa? Vice versa. Ano yan siya? Sobra. Ano? Sobra. Ano po? Sobra? Sobra. Nakasakay na kayo ng jeep? Opo, sir. May nakalagay di ba na vice versa? Anong ibig sabihin nun? Apopong, KCC. Balik-balik, sir. Yes, balik-balik ang vice versa. So, ganun din po dito. Fraction form to decimal form or decimal form to fraction. Kaya siya balik-balik. Pwedeng balik-taron ba? Balik-taron, anak. Muna siyang vice versa. That is, next. Step 1, paano kukunin? There are 3 steps to follow. Una-una, dapat yung denominator or baba na number, i-multiply nyo sa 10, 100, or 1,000. Paano natin malaman kung saan dyan natin multiply? Later, ituturo ko. Kalawa, kung ano yung i-multiply sa denominator, yung sa baba, yun din yung i-multiply mo sa taas. Ha? Kung mag-gets. Bigyan ko kayo ng example mamaya. Next, step 3. Write down just the top number, putting the decimal point in the correct spot. 1 space from the right hand side for every 0 in the bottom number. Ha? Ano din yan? Ito, ituturo ko na. Express 3/4 to decimal form. Again, 3/4 muna tayo, ha? Express 3/4 to decimal form. 3/4 is a fraction. So, gawin doon natin siyang decimal or yung mayroong point. Three-fourth.
Paano kaya yan kukunin si 3/4 na yan? Equals anong i-multiply? Kanina dapat magiging 10, 100 or 1,000 daw ang sagot sa ibaba. Ito yung ginamit niya, oh, itong baba. Ito yun siya. Ito yung ginamit niya. Mabilugan ko na lang ito. Yung denominator. Ano daw dapat daw ang maging sagot diyan, maging 10, maging 1, maging 100, maging 1,000. Ganun daw. Now, anong i-multiply nyo kay 4 para maging 10 siya? 25. Mahirap, di ba? I-multiply ang 4 para maging 10. Anong gawin? Sa 100 na lang tayo. Ano i-multiply nyo kay 4 para maging 100? 25, sir. So, 25. 4 times 25. 100. Next. Ano yung i-multiply natin kanina para naging 100? 25, sir. 25. So, 3 times, kung ano yung i-multiply nyo kanina sa baba, yun din i-multiply sa taas. 3 times 25. Magiging? 75, sir. 75. Next. Equals na naman. So, 75 over 100 na. Kapag ganyan na po, ganito na po ang gagawin. Pwede, sa baba ko na lang isulat ha, kay wala ng space. So, magiging, ilang zero meron ngayon dyan? Sa 100. So, sa 100, meron lang pong 2 zero. Kaya, galing sa point, lagyan mo na tayo ng 0. Tapos, galing dyan sa point, yan po yung point natin, 0 point, kung makikita ninyo, isulat agad yung 7, 5. Okay. Ilang numbers ang meron galing sa point nag-start? Pakibilang sa 7, 1, 2. Dalawa, di ba? Sa 100, ilang zero meron? Dalawa din. So, tama ang sagot nyo. Ganun po yan siya. Again, kung hindi nyo na-gets, ulitin ko. Ilang numbers meron sa 0? Dalawa. So, therefore, dapat dalawang numbers din yung sagot nyo after ng decimal. So, isulat nyo yung number na 75, 75. Bilangin nyo kung ilan sila, dalawa. So, that is now the answer. 0.75. Okay, next. Let's have another example. Next, 1/3. Itong mahirap. Anong i-multiply mo kay 3 para maging 100? Anong i-multiply mo kay 3 para maging 100? Or para maging 1,000? Pwede 1,000. Tama? So, ano yung multiply mo kay 3? 3,000? Ganun? Pangit naman. Mahina daw po wifi. Sige lang, sige lang. So, in this case, kapag ganyan yung number, punta tayo sa pinakamalapit na number. For example, ano yung number na ginasabi ko? Punta tayo sa pinakamalapit na maging 1,000 or maging 100. So, anong i-multiply natin kay 1, ay kay 3 para maging, almost maging 1,000 na siya? That is 350, sir. 333. So, 3 times 333 magiging 999. Next, kung 333 ang i-multiply natin kay 3, kay 1 din, 333 din multiply natin. Magiging 3, 3, 3 na siya sa taas. So, in this case, ang
Let us write now the 333 with the decimal point. In this case, ang 1/3 ngayon magiging 0.33 na siya. 0.333. Since hindi siya umabot ng 1,000 or 100 or 10, lagyan natin siya ng tatlong tuldok sa dulo. I hope you could see it. Uy, wala. Okay, lagyan siya ng tatlong tuldok sa dulo. Ibig sabihin po, kapag nilagyan niyo siya ng tatlong tuldok sa dulo, may kasunod pa siya na 333. Bakit lagyan natin ng tatlong tuldok? Kasi hindi tayo umabot ng 1,000. 999 lang tayo. Ganun po. Ito yung mahirap na part. Paano i-gawing fraction yung maganyan na number? Okay, next. Proceed tayo sa another example. Ba? Papansin. Sikat. And by the way, in your activities, where are you now? Module number? What module are you now on the activities? Nasa module 4 pa lang ba kayo? Okay. Three, To sir. express the decimal number to a fraction, follow the steps. Step 1, write down the decimal divided by like this. So, decimal over 1. Baliktad naman ngayon. Kanina, fraction to decimal. Baliktarin natin decimal to fraction naman. So, step 2, multiply both top and bottom by 10 for every number after the decimal point. Step 3, simplify or reduce the fraction. So, 0.75, paano siya gawing fraction? Ganito. The given is 0.75. How are we transform this one into fraction? So, 0.75. What place is it? Itong 7. Anong place ito? Ones, tens, hundreds, thousands? Anong place niyan? Tens, sir. Itong 5. 100, sir. Okay, ganito na lang para mas mabilis. Kung hindi nyo alam talaga yung mga hundred thousands na yan, hindi nyo yun alam, bilangin nyo kung ilang number meron pagkalampas ng decimal point. Ilang number meron ngayon dyan? Pagkalampas. Dalawa, sir. Dalawa. Yan yung magiging zero nyo. Dalawa. Okay, tapos lagyan ng 1 sa pinakauna. Tapos isulat ang 75 sa taas. O, yan na yung sagot. 75 over 100. Pero, meron tayong tinatawag na lowest term. Kung alam niyo ibig sabihin ng lowest term, babaan. Ang 75 ba ma-divide sa 25? Opo, sir. Yung 20, Sir. Yes. ang 100 ba ma-divide din ba sa 25? Opo. Sir. Pareho sila ma-divide both sa 25 or 5 or by 10 or by 2, ganun po. Yun po yung lowest term natin. So 75, try natin divide sa 25. Tatlo ang 25 sa 75. So isulat ang 3. Sa 100 naman, merong 4. So that is now the answer. 3/4. Ganun po. Nakuha? Okay, next. Next example. The next example is 2.35. 2.35. So in this case, 2.35, magiging ganito siya. 2 plus, ilang numbers meron sa
lampas sa pagkadesimal? Dalawa, sir. 35 over, ilang zero ilagay ko? Isa, sir. Dalawa, sir. Dalawa, Sir. dahil dalawa din po yung number pagkalampas ng decimal. So, 2 plus 35 over 100 na siya. Now, may ma-divide ba sa 35? Ma-divide ba ang 35, ay 100 sa 5? Ma-divided ba siya sa Opo, sir. Yes. by 5? No, by 5 lang. So, by 5 lang talaga ma-divide dyan. So, 2 plus, so sa 35, ilang 5 meron? And 8. 8 ba? Opo. 7. 7 times 5 is 35. So, 7 lang meron dyan. Next, sa 100, ilang 5 meron? 20. 20. So, 20 times 5 is 100. So, that is correct. Tama. So, 2 plus 7 over 20. So, gawan na natin siya ng, ano yung tinawag na? Wait lang ha, hanapin ko muna. Ano yung tawag nito? Mixed fraction. Yun. So, i-combine na natin siya. Magiging 2 and 7 over 20. Sorry for my handwriting. Okay. This is 7 over 20. Makita nyo man siguro, no? Nagpangit lalo. Wait lang, erase ko. So that is now 2. 2 and 7 over 20. Yan na po yung sagot. Okay. So I hope it is clear. So that ends our lesson 4, Module 4 and Module 5. So kindly open your Module 4 for our quiz number 4. Quiz number 4. In your portfolio notebook lang din. Kindly open your module number 4. Na-open na po. Wala pa, sir. Sir, sa Sa page, sir. sir. Page, sir. Wait lang, hanapin ko pa din. Okay, itong, walang page. Ay, page 11. What's more, letter A. I-type sa chat box ha. Module 4, page 11. What's more, A. 1, 2, 10. Ay, chat, nandyan po sa chat box. Tinype ko. Okay, sagutan po ninyo yan for 10 minutes for quiz number 4. Quiz number 4 na po tayo. Nakita nyo na? Opo, sir. Opo, sir. Okay, ang sagot dyan, yung kuan lang, anong property yung ginamit? Closure, identity, inverse, blah blah blah, ganun po. Distributive.
5 minutes more. Kita po ba ang solusyon? No need po. Identify nyo lang kung ano siyang property. Ang sagot po dyan, mga multiplicative inverse property, additive inverse property, ganun po.
Okay, 2 minutes left. If you're done, type the word done on the chat box. Si Miko is already done. Our time is not enough, so maybe we could continue that one next meeting. So since we are an synchronous class next meeting, be giving you activities by posting it in our group chat. Then, required po ba na panoorin yung mga tutorial na gina-upload ko? No need po. Kuha lang po yun siya, guide lang po yun siya ninyo para kung is asynchronous class na walang nagatuto, at least yun meron kayong mapapanood. Pero kung ayun yung talaga gumamit ng cellphone ring asynchronous class, pwede nyo po siyang hindi panoorin. So, guide lang po talaga yun siya para meron kayong basihan kung paano sagutan ang mga activities na bigay during asynchronous classes. So, this ends our lesson and we will continue tomorrow. And we will also self-checking na lang din po tomorrow. So, goodbye everyone. Thank you. God bless. Bye, sir. Bye, sir. Bye, sir. Bye-bye po. Sabay po. Bye, sir.